kaya nyo nang gawin to, bili lang kayo ng ganito, Omni plug. Capacity nya 10 ampere. Tapos kailangan nyo ng ganitong tools, wire stripper, para hindi kayo mahirapan magbalat. Kailangan nyo rin pala ng screwdriver. Yan. Dapat wala yung talot. Ito lang yung tatalupan nyo. Tanggalan natin ng tanggalin nyo lang yung screw nito. Tapos dito nyo ipulupot yung wire. Yan.